Kasabay ng tag-init, kaliwat kanan ang mga inuming pampawi ng init tulad ng iba't ibang inumin at pagkaing malamig na go-to comfort food just to beat the heat. Ngunit ayon sa eksperto, ang pinakamabisang pamawi ng uhaw at init ngayong panahon ay ang tubig na pinakamakakatulong sa hydration ng pangangatawan at maiwasan ng stroke at heat exhaustion. Sobrang important po na mag-hydrate kasi syempre ang init po ng panahon para maiwasan din po yung mga stroke, heat exhaustion. Sa kaso naman ni Nanay Nora, aminadong cold and sweet ang pampawi ng init factor tulad na lang ng ice cream, ice candy, halo-halo at iba pa. Muna siya, maraming tubig lang at saka kalamansi. Tapos, yun, gamot na kung sakaling Dagdag ng health expert, hindi lahat ng pagkain o inuming napapawi ng damang init ay pwede sa isang tao. Dapat umano itong iwasan lalo't maaaring makatrigger sa pagtaas ng sugar level ng katawan na maaaring mauwi sa diabetes. Ang pinaka-best kasi is water, syempre. Tapos kung yung iba ay iniisip na pang-hydrate basta malamig, hindi siya ganun, Kasi example, yung coffee po kasi mas nakakapagpaihi siya, mga tea, coffee. So, mas madedehydrate po imbis na ma-hydrate. Kaya mahalaga pa rin talaga tubig. Sa mga matatamis naman, halo-halo, mga shake, ganyan. Medyo at risk yung mga diabetic patients. Jem Garcia, CSN.